Ito po yung cold room na ginawa sa machine ko. Deliver na. I-assemble na yan sa labas. Yan. Sa machine ko dumadaan yung mga materialis na yan. Kakatingin ko muna bago bebending. Tapos i-assemble dito sa labas. Ayun. Cold room ang tawag dyan. Cold room. Ina-assemble, wala pang ilaw umaga. Ayan, may ilaw dun sa kabila. Dito sa kanan wala. Ayan ayan pa yung door, kasama yan sa cold room, pintuan. Ayan madumi lang dito. Madumi lang dito ang pwesto. Ayan, wala pang ilaw. Ayan yung machine na pinagagamitan ng diyan ina-assemble. Diyan pinapatigas yung yung laman ng ng PVC na tinitira ko. Ayan yung machine na mahaba yan. Madilim, wala pang ilaw Ito pa yung pintuan. Naka-ready na yan para ilagay sa truck at isasama na rin yan sa pag-deliver. PVC materialis yan mga yan. Yan ang ginagawa sa machine ko, CNC machine. Kinakating dyan at binubutasan. Tapos yung mga dilaw na yan, chemical yan tawag yan. Doon yan nilalagyan ng chemical sa may machine, sa may conveyor. Yung mga PVC konti pa lang nilalagyan ng chemical. Doon yan sa machine na nilalagyan ng chemical yun, doon sa likod. Papakita ko sa inyo paano katingin at butasan yung mga PVC na yan sa machine ko.